Panahon na para i-institutionalize natin yung 14-month pay. Dad, nagiging viral issue ngayon kasi may isang senador na pinopropose niya na dapat may 14-month pay daw ang mga private companies. Exclusive lang daw sa private companies na dapat meron silang 14-month pay. So wala daw sa mga government employees or whatnot. So Dad, ano sa tingin mo? Anong opinion mo dito? Well, kasi kung titingnan natin, no, na maganda yung kanyang intensyon, no? Gusto niyang matulungan yung mga manggagawa kasi siyempre mas maraming manggagawa kaysa sa mga negosyante o sa mga kumpanya. Kaya gusto niya matulungan yung mga kababayan natin na magkaroon ng additional income, lalo na alam niya taghirap ang panahon, no? Maraming nagtataasan na presyo ng bilihin. Kaya yun ang kanilang intensyon. Pero siyempre titimbangin din natin, no? Dapat himayin natin ng maayos. Kasi ang tanong dito, kakayanin ba yan ng mga pribadong sektor, no? May mga ilan na kakayanin, pero karamihan hindi kakayanin niya kasi karamihan sa mga nagnenegosyo at mga naghahanap buhay, kumpanya sa ating bayan, mga small medium enterprises o SMEs, no? Na 13-month pay pa nga lang, alam natin na hirap na nilang bayaran, no? So parang sinasabi natin yan palagi, ng isang matanda o ang isang mama na malaki, kaya niyang buhatin yung 10 kilo ng bigas, madali yun para sa kanya. Pero yung bata na 5 taon o 10 taon, pag pinagbuhat mo yung 10 kilong bigas, talagang mahihirapan yan na baka mamaya magkasakit pa yan, mabali pa ang buto niya kung sa sobrang haba na kanya lalakarin, no? So yun ang ating sinasabi, no? Hindi kasi pare-pareho ang timbang. Ibig sabihin, may mga kumpanya na hindi talaga kakayanin niya. Karamihan, in fact, no, mga 90% ang hindi magkakaroon ng ganyang kapabilidad, no? Kasi nakikita natin, kadalasan sa mga reklamo nga, hindi na ibibigay yung mga 13-month pay kasi nga hirap na hirap din sila dahil kadalasan sa mga nagnenegosyo, ang kinikita nila manipis lamang, no? Dahil maraming competition, maraming gastusin din. So yun ang hindi minsan naiintindihan ng ating ibang mga kababayan. Pero sa mga kumpanya malalaki, chicken feed yan para sa kanila. Siguro dapat ang gawin natin ganito. Una, yung 14-month pay dapat i-apply sa lahat ng mga government employees kasi kayang-kayang bayaran ng gobyerno dahil ang gobyerno maraming kinokolektang buwis at maraming kinikita sa ating lipunan sa mga nagnenegosyo. Dapat yon. O pangalawa, kung gusto rin nilang i-impose to, pwede nilang gawing parang kahit na kung optional, no? Ngayon, kung optional yan, yung ibabayad nila ng 14-month pay, pwedeng gamitin nila yon na pambayad nila sa income tax nila. Ibig sabihin, yung amount na ibinigay nila na 14-month pay, pwedeng i-apply sa income tax nila na ibabayaran sa gobyerno. Nang sa ganun, at least maibsan sila ng kanilang mga burden, no? Lalo mga maliliit na kumpanya. Pero ang tanong lang ito, dapat pa bang pahirapan natin ang ating mga kababayan? Kasi nga pag pinahirapan mo yung mga kumpanya, anong gagawin niya? Magbabawas ng empleyado yan. Di mas lalong mawawalan ng ang tao ng maraming trabaho, no? Mas maraming nasasaktan. So siguro ang gawin na lang natin, kung talagang gustong ipatupad yan, optional na pwedeng i-apply yon as payment for income tax. Siyempre, aalaman naman yan ng ating Bureau of Internal Revenue sa yung ating Department of Finance, no? Kasi mababawasan ng kita ng gobyerno. Siguro, ang dapat gawin ng gobyerno, bawasan ang gastos para sa ganun hindi na pahirapan yung mga pangkaraniwang mamamayan na magbayad pa na napakaraming buwis at matanggal sila sa trabaho kung ating papatawan ng 14-month mandatory ang mga kumpanyang kadalasan mga medium to small size, no? Yun ang nakikita natin solusyon dito. Ngayon, Dad, sang-ayon ako sa isang solusyon mo dyan. Yung sinasabi mo na dapat ang 14-month pay, hindi na dapat yan para sa pribadong sektor, pero dapat para sa lahat ng public sector o lahat ng government employees. At bakit ganyan, Dad? Ba't ako sumasang-ayon dyan? Kasi para sa akin, dapat mas maengganyo ang mga Pilipino na sumali sa gobyerno. Kasi kung mas mataas ang makukuha nilang sahod sa gobyerno, mas maengganyo ang mga top of the or brightest ng Pilipino na sumali sa gobyerno. At kung mas malaki ang mga kinikita ng mga government employee, mas hindi na sila magusto maging corrupt at mangurakot sa mga projects dito sa Pilipinas. Yun ang aking nakikita, Dad. Tama yun, no? Kaya nga sabi natin sa edukasyon ng ating mga kababayan, sa mga kabataan pa lamang, hindi lamang natin tinuturo yung mga academics, no? Kasi kahit na minsan malaki kinikita, pero yung ugali naman o yung kultura, ganun pa rin, gusto pa rin magnakaw, gusto pa rin pumato, gusto pa rin maging corrupt, yun ang dapat ituro ng mga ating mga guro sa mga ating kabataan, no? Na yung tinatawag natin good conduct, no? And moral character na sinasabi nila, no? Napakahalaga niya, no? Kasi nga kung hindi mo tuturuan yung mga bata na kung ano yung mali at tama at ano yung dapat at hindi, talagang mapapariwarayan, madaling matutukso yan. Na dapat may turo rin sa kanila yung mga consequences ng kanilang mga ganyang pagkakamali pag sila'y natukso. Para sa ganun, maiwasan natin yung ganyang mga maling pamamaraan sa ating pamahalaan, no? At the same time, siyempre, katulad sinabi mo, kung mas mataas ang benepisyo at mga pasweldo sa gobyerno, dapat mayroon ding screening na ang piliin, hindi yung mga kaibigan nila o yung mga kakilala nila, pero the best and the brightest para sa ganun gumanda serbisyo ng ating gobyerno sa ating lipunan. Kayo ba, sa tingin ninyo, dapat bang 14-month pay for the private sector lang? O dapat 14-month pay para sa lahat ng government employees na lang para mas gumanda ang serbisyo ng gobyerno natin? I-comment nyo yan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, inyong dad ng bayan.